Magandang araw po mga kaibigan. Welcome back po sa part 2 ng Q&A tungkol sa relationship namin. Ngayon araw, pag-uusapan namin ang aming kasal. Kung naalala po ninyo, sa huling Q&A po namin, pinag-usapan namin kung paano kami nagkilala, about sa engagement namin, at tungkol sa mga pamilya namin. Pero dahil madaming katanungan about sa kasal namin, eto na, sasagutin na namin. Oo, madami akong nakakita mga comment kung kailan kami kinasal, kung saan, kung ano ang process ng kasal. Kaya ito na ang mga questions ngayon. Okay, first question is, where did you guys get married? Is it in the US or sa Pinas daw? Bale, nung engage po kami, tinatignan po namin kung ano ang mas mabilis kasi excited kami syempre. Kaya tinatignan namin yung mga visa ganyan kung sa Pinas ba o sa US. At yung nahanap po naming visa is yung K1 Fiancé Visa, di ba? Yan yung ginamit po namin. Bale, yung process doon is ako ang mag-apply dito sa US para sa kanya and papunta siya dito. Doon galing yung 90-day fiancé kasi 90 days kailangan kasal na. Yes, meron ka lang 90 days sa visa mo na magstay dito sa US para ma-meet yung family ng fiancé mo at kung mag-click yung relationship nyo, pwede kayong magpakasal in that 90 days. Yan, yun yung ibig sabihin ng 90 days. So, yan yung ginawa namin. As soon as umuwi ako, anong buwan yan? April siguro. April. 2012. Umuwi ako, nag-apply ako agad. At sinabi nila yung process noon is 12 months. 12 months. Yung process ng ano. Kaya, sabi namin, wow, grabe, ang tagal pala. Kaya nag-antay kami ng ilang buwan. Tapos, September na, sabi ko, grabe. Ang hirap na to, yung LDR na to. Kaya, bumalik ako sa Pinas saglit. Mga 2 or 3 weeks, diba? 3 weeks ulit. Nag-visit ulit siya ng 3 weeks. Trama, di ba? 3 weeks. So, birthday niya yun. Sinurprise niya yung sarili. Sabi niya, be, meron akong gift sa'yo. May binili akong gift sa sarili ko sa birthday. Ano yun? Sabi ko, wala. Bivisit kita ulit. So, yun, may isa pang visit si Jake sa akin sa Pinas. So, bali, nung first is nung March. Pangalawa is nung September habang nag-aantay kami ng process ng visa. And yung last is December nung pipick up na niya ako. Yun. Pero sa September, doon kami gumawa ng engagement photos. Kaya madami kaming nakuha. Pumunta kami sa 100 Islands, diba? Doon sa may beach. Ang daming mga pictures ipapakita ko sa inyo. Tapos, umuwi ako ulit sa US. Bumalik ako at inantay namin yung interview ni Jess. Tuloy-tuloy na yan. Nung pagbalik mo, in-update natin. Ayun na, may pwede na magpa-schedule ng interview. Pero bago interview, I think nauna ata yung medical. Oo, mahaba yung process. Madaming paperwork. Madaming nakaka-stress. Pero kung lahat naman ng paperwork na kailangan is ready kayo and yung mga proof, number 1 yun. Madali lang. Pero sa experience natin, madali lang, di ba? Okay lang. As long as walang mali-mali sa paperwork at super masipag ka. At yan, super thorough lahat yung mga paperwork mo. Ayan. Kaya yan. Ano ang sunod na tanong? Okay, the next tanong is, when did we get married daw? When? Bali, December yan. December. So, ganito yan. So, December, na-approve na yung visa ko by November. And 29, birthday mo, diba? Sa birthday ko, yun yung pinaka-the best birthday present na na-receive ko is, excited kami. Ipipick up ko na yung passport ko na nandoon na yung visa. So, yung visa, hindi siya mag-i-start until paglapag mo sa US. Doon mag-i-start yung 90 days mo. Tama. So, as soon as na-approve yun, tumawag si Jake, sinabi ko na yun, approve na. Nag-book siya agad ng ticket. 1 week before, di ba? Yes, 1 week. December. Ang mahal ng ticket. December yun. December 11, dumating siya. 11 ba yun? And then, hindi. Dumating ako December 2. Yeah, December 2. Tapos December 11 pala yung alis natin. So, saglit lang ako sa Pinas. Sa time na yan. 1 week lang. Oo, nagpaalam ka na sa pamilya mo. Pero bago yan, pinaplan na namin yung kasal namin. Kasi at the same time pala na-engage yung kapatid ko, yung sunod sa akin. And yung pinaplan namin is baka pwede isabay na lang yung kasal. Double wedding daw. Kaso lang, anong nangyari?
So, syempre nga, sa pamahiin ng mga Filipino, lalo na sa mga lolo't lola, na bawal daw yung magkapatid na sabay ikasal sa isang taon. Bawal pala. So, kung daw, so sabi so, nung nabanggit namin kila tatay, sabi niya, baka pwedeng wag na lang anak, pwedeng kayo na lang ang mag-January or sila yung mag-January. So, yun, instead na magdo-double wedding sana noon, si Jake at yung kapatid niya. So, ang ginawa namin, December 28 kami, sila January 6 ata, 1 week lang yung apart. Parang pinag-cut lang namin yung end ng year. Tsaka at least, di ba, hindi in 1 year. Pero ilang weeks lang yung planning namin. Kasi dapat February yung kasal sana. Tapos sinabi ng lolo niya yan. Kaya sabi niya, sige, sa December na lang. Grabe, 3 weeks na lang. Kailangan na mag-plan. Ayan. So, ang bilis-bilis ng planning lahat-lahat. And ito pa, hindi ko alam. Kasi baliktad yung tradition natin sa Pinas. Mostly, di ba, sa mga probinsya, kagaya ng kinalakihan ko, ang magko-cover lahat ng wedding is lalaki. And since yung kasal namin sa US, hindi ko alam nung pagdating ko dito sa US na babae pala dapat yung gumastos ng wedding. So, hindi ko alam. Pero, bago ako pumunta dito sa US noong 11, kinakausap na tayo ni Mama about sa mga planning, anong gusto mo, anong gusto mong team, anong gusto mong mangyari sa kasal. Hence, ayoko na bonggang kasal. Tayong dalawa, diba? Pinag-usapan namin na simple lang ang gusto namin. So, sinabi ko lang kay Mama na gusto ko lang ng ganito, simple lang. And sabi naman ni Mama, huwag kang mag-alala sa Mama ni Jake. Super thankful ako kasi sabi niya, huwag kang mag-alala pagdating mo dito. Everything is taken care of. Sabi niya. Parang sobrang, alam mo yung takot ko, okay, pupunta ako doon. And number 2, yung lungkot na, ikakasal ako mag-isa, wala yung family ko, ako lang. Tapos ganito pa yung pagpa-plan ng wedding. Totoo, pagdating ko, worry, stress-free ako. Promise, lahat naka-ready na. Kasi napaka-simple yung planan ng pamilya ko. Tapos sa simbahan lang. Tapos walang masyadong budget. Kaya ang ginawa namin is mga simpleng pagkain, ang balak, yung my photographer na super mura, yung family friend namin. Tapos yan lang, walang masyadong gastos, diba? Mostly family lang ang nandoon and ibang mga church member na mga super friends ng family ni Jake lang yung nandoon. Ang sunod na question, what's the wedding theme? Wedding theme, super simple lang siya kasi mahilig ako sa black and red. Tama. So sabi ko, wala nang time magpagawa ng dress. Sabi ko, kahit anong black dress na lang nila. Kasi mostly ng mga bridesmaids is yung mga kapatid ni Jake. Tama. Wala yung naman sa side ko kasi mag-isa lang talaga ako. And then nag-wear lang sila ng ribbon. Yun lang. Tapos yung mga decoration, hiram-hiram lang sa mga kaibigan ni Mama. Lahat donation, yung mga motif, yung mga bulaklak pa. Yung best friend ko, yung mama niya may-ari ng wedding flower business. Kaya siya nag-donate. Kaya super blessed kami kasi wala talagang budget. Kaya lahat donation. Walang budget and super nakatipid talaga kami. Kasi lahat galing sa church, lahat ng mga ginamit. Tama. Tapos yung dalawa kaya, binigyan tayong dalawang bouquet. Naalala mo? Oo. Maganda na. Galing, papakita namin sa picture ko yung dalawang bouquet na yan. Ang ganda, super ganda. At yung pagkain, actually hindi namin alam kung ano ang kakainin. Tapos sabi ko, dapat may kasamang Filipino food doon, 'di ba? So ang ginawa namin, yung ate ko, napaka-ayos yung ginawa niya. Hindi siya marunong, pero nagluto siya ng pansit para kay Jess. Nagulat ako kasi hindi sila nagtanong kung paano magluto ng pansit dahil gusto nila akong i-surprise para feeling... At ayaw din na maabala ka, di ba? Feeling at home daw ako sa reception, at least may Filipino food sabi nila. Nagluto sila ng pansit. Hindi nila tinanong sa akin paano magluto. Pero ginawa pa rin niya. Pero ginawa nila. In fairness, yung lasang pansit talaga. Nakakatawa. Super thankful ako sa ginawa nila. As in, nung nakita ko yun, kahit na wala akong pamilya, at least may pansit. Diba? Kaya yun yung pagkain. Napaka-simple lahat. Yung buong araw maganda. Simple sa simbahan lang. Tapos, yung naging medyo maanal na yung honeymoon namin. Kaya ikakwento ko yung honeymoon. Dapat sana mag-cruise kami ng kahit isang week o mag-ano sa hotel ng bonggang-bongga. Kaso lang, nawalan kami ng budget. At yung ginawa ng papa ko, nag-book siya ng hotel ng 2 nights. Pero hindi namin alam, napaka-budget hotel yung inano niya. Super downtown, super medyo pangit sa totoo lang. Pero doon kami nag-honeymoon ng 2 nights.
At naalala ko, sa sobrang walang budget, ang ginawa namin is pumunta kami sa Dollar Theater, yung manonood sa Nanonood sine kami ng movie. ng $1 lang. Tapos, pagkatapos nun, bibili kami ng isang buong pizza. Kainin namin yung buong araw. Oo. Grabe. Napaka-budget. Pero, maganda yung memory, di ba? Super ganda kasi alam mo yon, napaka-humble natin na nag-start kami sa ganon. Oo, tama. Grabe. Nag-start kami na mag-asawa na meron lang kaming $100. Alam mo yun, paano ba kami mag-uumpisa? Paano na to? Pero lahat naman nag-workout lahat. At natatakot ako noon kasi akala ko baka sasabihin niya, Jess, ay grabe pala, ganito pala yung buhay ko dito. Alam niya naman na hindi ako mayaman. Alam niya hindi naman bonga yung buhay ko. And, syempre, alam mo din na ganun din yung comment. Pumunta ako sa US ng, magkano lang yung pocket money ko, hindi ko alam, mga $50 lang, yun lang. Pero naging super okay lahat kasi komportable kami sa isa't isa. At alam na namin kung ano ang expectation. Kaya naging okay lang naman. Okay lang naman. Naging masaya. Kung maniniwala po kayo, ang nagastos lang namin talaga sa kasal namin is magkano, Beb? $500 ata. Mga $500 lang talaga. $500. Tapos kung ayaw niyo pong maniwala, yung wedding dress ko po ng kasal is hiram lang din yan. Ng best friend ko, yung asawa niya. Ng best friend ni Jake sa Arizona. Bali, kakakasal lang din nila and meron siyang dress. Sabi niya, magkasing height lang tayo. Sabi niya pagdating ko, do you wanna try my dress? Sabi niya. Pero may nahiram na si mama noon. Naka-ready ng wedding dress. Pinagpilian ko na lang siya. Pero since, na parang nainlove ako dun sa... Oo, bagay na bagay. Ang ganda kasi, sobra. So, nakatipid kami sa dress. Okay, ang sunod na tanong, where did we live in the first year of marriage? Ayan. Bali, doon naging medyo magulo yung buhay namin. Kasi, yung kasal namin sa Arizona, pero nakatira ako sa Texas. Kami ni Papa ko, nagtatrabaho sa Texas. Meron kaming maliit na apartment lang sa Texas. Kaya yun yung first ilang buwan ng kasal namin, doon kami sa apartment na yan. Tapos, naglipat kami ng city, sa Amarillo, Texas. Ang layo, mga 12 hours yung drive. And doon kami sa first year ng marriage namin. Doon yung unang mga hirap sa first year. Di ba? Ang dami. First struggle ng marriage is yan. Doon nagkaroon ng unang trabaho si Jess, yung first job niya sa Whataburger. Tapos, grabe, doon kami talagang na-experience yung first year ng marriage. Kaya, kung akala nyo na tapos na yung yugto ng buhay nyo as mag-asawa when kinasal na kayo, hindi. Doon palang mag-i-start yung another journey. Kasi, meron kayong makikita sa isa't isa na hindi nyo pa nakita nung mag-boyfriend-girlfriend. Tama. At sa first year ng marriage na yan, sa loob ng 11 years na kami, mag-11 years this year, yung first year ang pinakamahirap para sa amin. Hindi lang dahil sa relationship, pero dahil sa lugar, mahirap yung lugar na yan. Tapos, yung trabaho ko naging medyo mahina. Kaya doon talaga namin naranasan yung hirap ng marriage at pero doon din tayo naging close. Super close, diba? Kasi, pinag-uusapan natin lahat. Like, halimbawa, kasi hindi namin alam na yung nilipatan naming city is nag-i-snow. Oo. And yung, hindi namin alam. Yung ng trabaho ni Jake, yung line ng trabaho ni Jake is construction. So, wala silang magagawa talaga pag nag-i-snow. Wala kaming trabaho ng ilang buwan. Kaya sabi namin, uy, anong gagawin? Kaya nagtrabaho si Jess sa fast food. Nag-step up ako and buti na lang mayroong malapit na sa labas lang ng apartment building namin. Naglalakad lang ako every night. Night shift pa. Night shift. No? Oh, at least, di ba? Nabuhay tayo for the next 3 months. 3 months ba yun? Oh, mga ilang buwan. Ilang buwan lang naman. And then, yun, nag-move na naman kami. Palipat-lipat ng ilang beses. Kung maniniwala po kayo, hindi in the 10 years na mag-asawa kami, ilang move tayo? Probably like 4, 5. Madami. Oo. Madaming move. Ganon talaga kahirap. Pero luckily ngayon na nandito na kami sa Texas. Oo, stable na yung trabaho ko. Tapos dito na talaga kami sa San Antonio. Kaya, San Antonio talaga. Ayos na. Grabe. Ayos na lahat. Okay, at ang huling tanong ngayon is, nag-antay ba tayo ng ilang taon bago kami nagkaroon ng anak? At yan, nag-antay kami ng 5 years. Diba?
Bale, nagtrabaho muna ako hanggang naging stable yung trabaho ko. Nag-prepare muna kami, nag-ipon. Kasi hindi naman ganun kadali Kaya mag-build ng family kung alam mong wala pang matibay na foundation. So, yun. At nagtrabaho din si Jess ng ilang taon. Tapos sinabi ko kay Jake na, okay, at the age of 30, tapos na tayong mga anak. Pero, nasa 30s na tayo. Pero, tingnan natin. Baka meron pa. Mapagbigyan yung baby girl. Kaya sana lang. Ayan, yan lang pala yung mga questions ngayon. Sana nag-enjoy po kayo sa konting kwento po namin. Gustong-gusto po namin magpasalamat sa inyo sa walang sawang panonood sa amin sa YouTube at sa Facebook. Maraming salamat po sa bagong followers, sa bagong subscribers. Hindi po namin kayang gawin to kung wala po kayo. Kaya maraming salamat po sa panonood. Sa susunod po ulit. Ingat po kayo. Paalam!